sunrise. Sana mabadayo sa bago mo lang umangat yung araw. Sa buhay landscape photographer, ganito eh. Yung mga times na excited kang bumangon, bago ka matulog, isip ka na ng magandang foreground kasi nakita mo na dun sa location yung kukuhanan mo, and then magme-mix naman yung isip mo na paggising mo naman ng umaga, baka high tide or low tide na sobrang wala naman yung naisip mo na naisip mo yung composition na gusto mong gawin. May mga ganong scenario or naiisip ka na uy, baka ganito ganyan, so parang yung kumbaga parang tatamarin ka ng konti, pero makikita mo na yung sumilip na yung liwanag. Pa na ulit mamomotivate. I have to prepare at syempre I have to shoot sunrise. Yung nature parang nagigising ulit sa desire mo to shoot. Pasensya na kayo, medyo gugulol-gulol tayo dahil nagigising lang natin. So around 5:36 daw yung sabi sa tracker natin is yun yung pinakamagandang sunrise is 5:36. Golden hours I think around 5:40, so 5:33 na. By the way guys, I'm using HNY filter. Magnetic na yan, kaya napakadaling gamitin. Madaling tanggalin yung at i-remove or ilagay yung yung filter sa front niya, at matibay pati yung mga filters niya. Meron na yung tatlong adapter ring. Meron siyang 67, 77mm at saka 82mm. And then depende sa size ng mo lens. Of course, meron siyang neutral density filter, 6 stops yun. Yan yung 6 stops. And then meron din siyang GND, graduated neutral density filter na soft, 3 stops yan. Meron din tayo niyan. And then meron na siyang CPL, kasama na yan. Then yun, we'll leave the link ng HNY filter sa description below, so para sa mas malinaw na siguro explanation is gagawa tayo ng video separately para dito sa filter na to. Yan, after natin na kabit na yung filter dun sa natin sa lens, naghahanap naman tayo dyan ng possible foreground. And then yan, nakita ko yung driftwood na yan dyan, so parang sabi ko okay ito at saka sakto, high tide yan. Kaya yan ang ginamit ko. So yun, after naman ng makakita na tayo ng possible foreground, yun ang driftwood. So binaba naman natin yung Osmo Pocket dun sa likod para continuous recording naman siya. And then yun, arrange na ako for preparing for composition naman, ang tamang position ng camera syempre, at saka yung settings ng camera. Yan, yung mga pinaka-importante dyan sa landscape photography. Ito naman guys yung isa sa nagiging problema sa seascapes or sa tubig alat pag nagsushoot ka. Dapat hugasan mo agad yung tripod right after mo mag-shoot kasi siya nakakasira yung asin ng dagat o yung salt niya. Kaya yun, hugasan nyo agad po yung tripod nyo after nyo mag-shoot.
I'm shooting. Here's my settings. Sunrise. Guys, aside sa sa good light, syempre, kailangan magandang composition. So, mapapansin niyo how many times ko i-click yung camera ko diyan sa isang position lang, sa isang composition. Pero yung kino-consider kasi natin diyan yung hampas ng tubig dun sa driftwood na subject natin, and then yung tubig is going back to the sea. Babalik na siya. Nagfo-form siya ng leading lines at saka ng S-curve. So, yun yung mga bagay na nagpapaganda sa sa landscape photography dun sa composition natin. So guys, bago matapos tong video natin, pakita ko muna sa inyo yung mga sample pictures natin. Yung po mga gustong makapag-collaborate, magpaturo ng landscape photography, or mag-share din po sa akin ng kaalaman, or sharing tayo ng kaalaman po sa landscape photography, email nyo lang po ako. Andyan po sa description below ang email address. You can add me on Facebook also. Sa Instagram lalo na, you can follow my Instagram. Mag-message kayo anytime, sasagot po tayo. Sa mga napadaan lang sa channel ko, please subscribe to my channel. Meron tayo dito mga video tutorial. At salamat sa syempre sa mga subscriber na natin. Keep safe po. Thank you for watching. God bless everyone.